So, what's up? Mga kamayan, Dito tayo para magkait. Ng umagahan. Ayan. Ang kanin namin is fried rice. No? Halo itlog. So, bago ako mag-umpisa sa video na ito, ang title na ito is Mukbang Challenge Kamatis. Okay. Ito, kamatis. Ito. Gawin natin sa sawan. Kain tayo mga lods. Okay na lang. Sarap. Sabit. Sarap to. Ganun. Ubos ng kain ko mga lods na kabangkay. Kabangkay. Ito pa. May dahon ng ano, panglad. Baan ka? Alam naman kagabi mga lods is pritong bangos. Ito, sarap to. Parang busog na ako ah. Thank you Lord. Sasawan. Asin. Ăn ko, mẹ kaya. Tubig. Kaya. Hanggang dito na ang vlog natin mga lods, mga kabangkay. Okay, bye-bye.